Libre juday. Ha. Yes, ma. Oh, amigo na yung kangolers, oh. Kangolers. Mga kangolers, yung na yung kaubag mga kangolers. Butan din. Butan. Butan na mainom. Ambot lang, depende na sa ano niya. Ato may karong simbahan, so mag-limpyo mayroon, oh. Alam na, butan ba, may butan. Butan ka? Sorry. Hindi siya, mga kangolers ay, paano na siya, kanang, hali na siya makatkat o marang. Bungag marang. Dagmawatan! Dagmawanan. Okay raw kay, na para sa people na, para sa people. Tagan, ayo. Ya, ang sama itong kuhan ka ron. Itong kinabuhi ron. Tambay! Oh, tambay! Nga tambay man. Sige, pangitag tagay. Sana mo pwede magikuha. Hi guys! Welcome to my vlog! Saan magikuha na madara? Hi guys! This is ice candy. It's very delicious. Nanguhag ko na iskindi. Hello vlog! Welcome to my guys! Nanguhag ko ng iskindi. This is ice candy. Nanguhag ko na. This is meant to be. Uy, bayarin na, uy. Bayarin na. Pila na isa na. Pila isa siya. Pila tala na. Kunsi. Pila, piso na siguro, uy. Sama si Kwaldi. Oh, na. Ikot-kotang kukuha. Kusog gaya ni mukhaan. Kusog gaya metabolism ba? Ano kusog mga metabolism? Oh. Malakas kumain, hindi tumaba, ba. Pero kusog mo inom na. Kusog mo inom, kusog mo inom. Inom, then sa taran. Oh, Lin, shot daw. Sabi na lang siya. Sige, naggundi mo sa ikuan. Patuloy na ko aron. Jan poy. Lote. Bayad to. Dara ka. Tambay man ta. Hindi lang. Diyan dito. Pagdang, pudalin. Nag-practice yung vlog. Nag-insulate kayo ka na. Nag-insulate kayo ba? Tisuya na ako dyan. Tisoy mo ka. Naggan ka na. Naggan ka na. Parang manguha po ko. Libre ni mo. Oh, libre daw. Lahat ng tanong. Bahay ko. Ano rin ang balay. Pinag-asa ako makanto. Lahat ng nakikita ko. To sa una ba? To si Kuan ba? To si Kuan gan si Umbas ba? Tawanan kayo bugay. Gakos na ba? Pero kato diyong kuan. Kato itang. Kato sa kuan. To sa buhangin. Itong birthday ni Tantan na to yan. Ninahubog juga ito ba eh. Pingis naman to. Ha? Pingis. Pingis mo. Pila to ng hubog juga ito. Wadyo ko ka ba nitay? Saan ito to? Pingis gani ang mga tao gabi ito ka galon. Ito ka galon. Rat, kinotel. Katry na ko kinotel pero ayun na nila sa lasa. Ayun na nila sa lasa. Ang kinutel ang pinakabasagap. Natuba sa buong mundo. Shit. Tuba ng lola mo. Ang Ano malupit man. Malupit man. Ano malupit man. Malupit lang. Ano na malupit? Pan.
Lodi. Lupit, lupit. Lah. Sa to? Yung ba to? Si Kwan man to, kato si anak ni Sir Danny. Anak ni Sir Danny. Babae na yung mga bagay sa auto dati. Bulag lang may kay. Wala ko ganahin. Pero pag sundra, ang to yung anak. Hala. Alam. Sana all magpadala. Mabuti pa ang cellphone. Ayaw kaya piliin na. Patay. Mabuti pa ang cellphone. Pinaglalaroan. Yung puso niya wasak-wasak. Oy! Hugot! Ikaw! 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 Laban! Laban! Hugot! Ikaw na po hugot! Sa hugot niyo mo. Sa hugot niyo mo. Wala kang mahugot ngayon. Kasi, buot na yung brief ko! Ano ang tanong nga? Buti pa ang cellphone. Ingatan pero ako. Wala lagi laban. Pakalo eh. Ah, Ay! Bayad na ako. Ay! Ay! Ano? Parang may bayad niyo mo. Ay, tara may bayaran niyo mo. Ilalang ko piso diya. Ako, anong ibayad? Bayalin ko ba? Ya, halin. La, patay. Kuha na. Kuha na ang kansa. Welcome to my guys. Halin ko, binili ko. Butang lang yun yung ano, yung oras ninyo. Mga guys, muna yung resulta sa Ganito, pandemya. ganito, kumain ng rambutan. Rambutan. Lah, pares mo pangalan, no? Rambutan. Oh, ito'y connection. Ram kasi, yung ano, lalaki na pinakamatigas. At si Butan naman, yun yung bundok. Macho Ay, dito. nakyat niya. Tapos, ilang araw, lumipas, pumunta siya sa Butan. Tapos, hindi niya lumalayan yung ugas. Habang tumatagal, nakatulog na siya. Tinawag itong Ram, Butan. Unsay alamat ka to? Si Ram. Tarsan. Tarsan. Lagay na. Tarsan. Panahon dati, Tarsan nga ron sa Butan. Tarsan. Tar. Wala. Wala po na-connect ang bayan. Ano mo pa mga kauyablen? Nga naman. Talagay ko na. Ano mo pang kauyab? Tinagduwa dahil. Two timer. Bisag bug na lang. Kaya pa ako kasi ito. Init gawin. Lah, hat na guys si Kan. Yes, ulit. Siya. Langga, di ba kamulers na palangga na mo? Oh, palangga daw. Nagoreng ba na dahil? Saan sana? Saan ng 40 kung nanay ko ay nanay. Basta 40 hambon, kusog pa kayo ng mga anak. Alam niyo ba, bago Wag na nagkaroon. Bagus. Ayan.
Okay, tagip. Okay. Chef! Chef ka, chef ka. Ito, okay. Ano yung karoon ba? Namunga ito. Kuhaan ka na. Tingnan sila. Ito sa vlog. Paano umakyat? Kung paano umawat? Nagpasakpan ka sa kaya. Nagda-vlog po ako dito. Kumukuha ng bunga. Yeah. Pinakain ko ngayon. Hindi naman natin sa bayaran. Kaya yung mga tama ba? Maligo ko lang. Gay, wala may ligo. Gay! May ligo. Yay! Oo, makiligo rin. Sa itong mga viewers ka naman makiligo. Hindi mo sarap. Uy, jujuwain. Huwag ngayon. Jujuwain or juwa na? Uy! Say hi. Ano sa'yo? Sige. Kasi Christmas. Ang krisis man na daghan man karoy kuan daghan mas nindot kay karon kay kuan nagpundo ra sila pwede ra ka mag-chat Ang pag-ibig. Nakakahintay. Chef! nagkakahintay niya kung dili mo hintay unsaon man Yan na yung tinatawag na tamad, maghintay. Tama ba ako? Tama ka. Tama, mag-ilang boss, maghintay ko. ay ay Dagan naman ka. Ay, kaso maminahin mo. Bakit tao, Martin? agay Tao, isay bagay pinagsak ko, ngunit hindi tinadhana. Isay- isay bagay oy bagay na bagay Bagay na sarap. okay daw mo Kani ba? Kung paim nang takay isa kay ngani, mahubog siguro ka. Ikaw. Do ka kiss? Sure ka. Bakit ngayon? Gadin. Ang jujuwain. San? Sa may tindahan? Mabibili ba yun? Sa kakain? Gawing chicks? Hindi ko alam yung magalit. Oy. Maglago-lago anong yakuso mo. Ikaw. Ikaw magaling lang. Unsay connection? Unsay connection nato? Ito. Hello? Nag-away. Oy. Oy, masin mag-forever mo ba? Agay, kasakit. Muna. Huwag yapon siya. Huwag siguro na nahuwasan. Huwag nahuwasan. Yeah. Okay. Unsay connection na to? Unsay connection? Init mga guys, init. Kainit ba? Kainit. Sure, uy. Ang nagpapang ka. Tinutil. Jagalan gamay rato. Magkaya na magkita na ako. Paano? Hello. Tay. Ganahan ba ya si ang mga models na to kuan mo dito. Ganahan sila dito. Dag pa niya mo. Ganahan dito. Ganahan nila. Sana lang kuan. Sa nilog lang. Content.
na ilang sunis na. Oh, tindahan na, tindahan. Naabot mo kong tindahan mga kangulos. Bakay, wapa may kanto sa kwan, simbahan. Magto may karang kanto. Sa Province Hospitality Church. Ganto may simbahan ng mga kangulos. In Bisaya, San Jose. In English, Provincial Ano ko Hospital. na mo na, mission na mo ba? Mission mga kangulos na ganto may simbahan. Oy, masay hugot nimo. Masay hugot nimo kung ram-ram. Ulang! Ram, sana maligo ka na. Ram, ikaw na sana. Kaso, ikaw na sana. Nakagami na kayo. Magubad ako dito. Uy! Uy, wag dito, wag dito. Kumagubad ka doon. Kumagubad ka doon. Gusto nyo lang makita yung ano ko. Yung ano ko, ha? Yung ano nga ba? Oh, nga na po skin din. Saan ang pagkaon mo? Bakit yung gulay? Ano ba? Saan mo? Hey. Ano, gusto na lang yung dili ba? Pagbayad lang. Nga mabayad ako. Magkano nila? Nga mabayad ka. Nawo. Naka ako. Makamulers. Oh, nga naman. Nga naman. Nga ka. Kasi mangutang kasi ako na siya. Kalas, kay Biso. Dili. Anong Kalahubog ko. Kita ka na kalahubog ko. Kita ka. Ito ba? Ako, ang tuwa na yung banda ta ka. Lagi pitik dorong. Gipitik daw. Ikaw ang gipitik. Masay pitik. Pitik sa akong bulbul. Ikaw kayo nagpatik. Uy! Sensor! Sweet ba? Sila makitaan. Sweet man. Sweet. Sweet, tamis. Gilagam. Gilanggam. Gilagam. Ano mo siya? Ano ba? Saan ang bunga ko? Naakoy ba? Kasi bayaran. Mataas Salamat ka na kay Kwan. Okay lang, dili. Taas na yung skin na ulaw. Di mo Kwan, bagay sa light kayang Kwan. Hoy, biskopol! Biskopol lagi mo. Ay, oh. Okay, peace, okay lang. So, na eh. Ay, salamat. Hindi mo kaglubot, Ram. Because I'm a virgin. Birds. Virgin. Birds. Wala pa ko gi. Virgin. My breath is virgin. Oh. Virgin. Ito mga kay kong lubot. Sa ako na lang short yung papilit ang kaputi. Kung sa akong lubot, mga kung kita gikuan, buni. Grabe, sirag ka na. Good. Ang grilyo. Rado na ta. Wow! Ha? Ano ba yun? Ha? Guys, mado namin guys. So, 3, 2, 1. Say it sa... Say Ay, pag-yun mo yung mak. Ay, pangod. Huwag kang matakot. Limpyo boys. Limpyo boys. Ram. Hi guys! Nandito kami ngayon. Kasi wala kami dyan. Yan, nagbasa mo ko. Asa? Ang ngayon.
tayo. Hi! Tignan, bitaw na siya. Tignan tayo. It's every moment I'm in love. Ay! Would it be? Lagay ko ana. There was something. Yeah, wag ka po eh. Pumunta po. Ano si Kuya? Wala, dali daw. Ikaw? Kamu? Kinsa na yung motor? Ako eh. Ah, ito sila Roka oh. Ay! Ay! Ate, ka na magagawa. Nalita mo yung hindi na mo. Nagkakuha ka na, nagawitos ka na. Dali na, dali na. Oo. Iwan kanan ka doon. Abot. Ato dito. Ani ka sa to. Balik ka sa wala. Adahalang dahalan niya. Okay na. Oh. Luto tayo sa gano. Dahil- Ay, grabe, gipapuno. Pwede na natin mo ibutang gusto. Nagpatundo pa ko. No, nindot kayo. Mas nindot na kayo ko ano. Buhos mo lang yan lahat. Na, mabughat ka na. Pabaliwat. Yes. Oh, iwan sa mga kahigda daw. Sako! Yawan. Ay! Lami naman spelling. Yawan. Murag balay mo. Ha? Yan, ano. Yung mahubog nga na, may mahubog. Uy, dalawa sila. Ah. Dili na ko to. Yawan. Ah, madala ako. Lodi, Lodi. Lodi. Tadadan. Tadadadadadan. Tadadan. Oh, nindot kay adlaw. Kung saan nakanindot sa adlaw sa imuha? Ah! Yung makakat-kat ito kamarang ko no. Nangid ka ng ulan. Kasing ulan ka. Buhos ng ulan, aking mundo'y luluging tuluyan. Buhawi, bitaw. Mahay. Dahil luwi kitong buhawi sa una eh. Grabe itong buhawi sa una. Ano na yung balay ato? Nakana dun mo. Kaya lang yan. Pinakawag balot ng live stream ko ba? Ha? Live stream ko. Ah! Ina magana daw. Ako rin nakaanaon. Malaki na kasi yung chan ko. Malaki bulbul. Karong nahi ko nang sana paspas yung makaon. Oh, malaki bulbul. I have abs. A big stomach. Big stomach. Masuk kay Klaro. Akala ko hindi ko siya kilala. Akala ko ikaw ay Aken. Akala ko ikaw ay Aken. Boto? Mahalig ko din mo gapon? Kung sa ikaw ba nimo? Kakatuloy yan mo talaga kayo niya. Support lang ako. Support. Kasado? Oh, pulis pa din ako ng asawa na may kasado. Pero. Hindi ka naman. Kasi may 1, 2, 3, 4. Ronnie oh. Ronnie, kasama si Ronnie.
Ronnie! Ronnie, maitim! Rudy maitim. Nga ba yung nagkuhan? Musa? Sino all? Uhaw na kayo ito. Sa'yo yung ano? Parang ngayon. Pero wala ko may kuha na kaya. Nindot. Ala. Choray! Oy, ay panglabay diri agad. Yo. Ah, Hoy, tapos na daw dyan. Hoy, sagdanan na naman. Hoy, maulaw ko, nanay ulan. Maulaw ko sa nanay ulan, oh. Dagom na. Gani. Ba, kaulan ba? Sabay Christmas tree, oh. Alam niyo, sa kuwan ay position niyo. Ay, masa mga Magdalag trapo net. Oy, bago ganina na binira. bulak. Ah, Sabayan na. Yan. Sabayan na motor. ganda si masabay. Yan, nablock ka sa kanya. Naan sa magapon? Yeah, sabo. Sabo lagi daw. Sinabihan mo? Yung padali na ano ba? Bulak, bulak. Bulak. Sa ingon. Nga asa mo to siya? Oh, tama. Oh, tama day. September 6 day, no? Na! Ulan! Ulan kayo! Kita ba ito nagkuha sa una, no? Kita mo ito nagkuha to no, sa una, no? Ito si Babaw. Yung asa mong kuha ito, umantay kuhan. Mga tagpunduron. Ala, kanindot ba? Bagag na! Karang mga snack. Eh, tama lagi me. Pag ato din mo dito, ang silig, bahit po sa mga Yung snack pa doon sa laban ng kawan. snack lagi. Ganyan, nga to pamilikaron. Nga to pamilikaron. Kaya babaw, magbulak daw. Ayaw, pumasa mo. Ulan man. Okay ra. Kinsa, kuya? Naukan na, kung lakaw man pagkugog. Ate, nasunod siya. Anak. Tayo? Asa mo trabaho? Nana, gani ko din. Gi, asa mo trabaho? Ako na nagilo daw. Tingnan si Dagoy. Di ba, boy? Grabe kay God ba? Trip ba? Oh, ganina ra. Ay, kan, tod-tod. Tod-tod. Asa man ta, mga tagbulak ron, ulan man. Ah, pasingulan na punta ron. Kita mga bulak, ang ato nang hipuso ng silig. Pagkaman ulit, ang tutag tindahan. Snack. Huy, Misa! Uy! Uy! Oh. Oh, ulan man. Oh, kotog ka mo sa tindahan. Pagkabotog tindahan, snack tayo no. Sige. Natay puno.
Lagi tayo pundo niya. Ulan ang god. Ginina. Ginina po ang to. Buntag. Sayang. Dahil man tong buntag, dahil tong buntag. Buntag na. Buntag. Ginina. Tama, gani, mag-snack tayo, no? Okay. Lamay kayong snack. Mag-snack. Kita karam ko sa tagbulak. Oh, paggawa dahil mo. Kayo. Wala, ulan na. Asa Ulan mo na. bulak? Kuya. Ganggas? Hindi, ganggas wala? Tanong niyo, mga katulad anak gad. Asa? Di asa dapat ilaga ni. Tanong si kami yung active ko naman. Pangutan na lang mo. Ako ka ng upper disease, ilabidjot na pita. Diha. Pangutan na mo diha. Sweet to, Ginina. Pag pangutan na ninyo, asang balay ni Popoy, ingnon mo, kaliwat kanan ka doon. Doon ang bahay nila. Sweet to kayo ito. Pero pag abot ninyo dito, makabalik mo din eh. Snack na ito. Ya, yung libre. Kinotel na yun. Kutin lang. Ram, joker lagi ka, Ram. Ulan. Ha? Wala, itawag na tayo. Gutom mo. Sino ka gutom na daw? Sige, gutom na daw. Eh, kung tumaba. Kasi may cholesterol yun. Nagulat sa kono, forever. Kasi forever ni mo. Forever alone. Tama ko. Uy, kahit ganyan yung mukha ni Ramdam ko. Kahit mapayat ko, marami mag-apol. Ay! Sige, nag-apol. Gaganda. Ayay! Kamay siya kasi Tumiinom ba? may inom ka ron. Mas lami inom og sabaw ron. Sabaw. Tigay ko ganram. Ang tataglikod, ino na. Tanawa ganda yun. Oh, doon, magaming tuba. Tuba tayo. Ay, sige, magkatuba. Medyo tuba lang dito. Nga na yung tawag gamay. Ikaw sa tuba, ako sa tabliya. Oh, sanggayan. Tanawa, masagot na yan. Masagot na yan, mapagduan. Wala na eh. Tumingin kahit na napipilitan o dyan. Ram, nakihugot sa ulan. Kaon ang lamig doon. Hoy, ulan, undang na. Kaon sa ta. Tama ka dyan. Kung wala ng dahilan, wag mo na siya pupuntahan. Ha? Kamu na po may mga hugot. wala ni Sikon. Kaya dagan ka ng hugot, mag-hugotan niya yung kuhan niya mo. Ito. Mong ko kita ron. Yan. Isang lagi na yung tambok. Manambok ito. Maglikay ito kaon. Kaming payatin taon. Naong kay kaon. Nga naman. Gano? Kanang kan ba? Kanang gusto kayo metabolism ang mga payat. Oh. Yan, tambok. Ang tambok, pero... Mulat makina ba? Pero may magdagan ng... Pero ang tambok, bisan tambok, mukhaon Japon. Nga naman na. Ano ba? Pangutan na daw ang tambok. Yan, pangutan na ka niya. Hindi pangutan na ka.
Pwede na makagi rin bus? Pwede na makagi ang bus? Ay, ban. Bus na. Oo. COVID. COVID. Nakagat na yung suwang. Oy. Crush to mo. Oo, tapos yung suwang. Kapit matagat mo. Kalunong tanawa. Kaya ito yung. Ito yan yung sirag kontuan. Mamaya na. Dare na, dare. Dare daw. Ha? Ay, sa kainin mo ito. Wey, nangaon ta. Ito. Good idea. Asa ka mga Dahil kayo mo kaon. Muna yung problema ron. Wala tayo kaunan. Alam mo yan, ulan no? Yan. Pag undang sa ulan, mangayo kayo. Lambutan. Ikaw pangayo, kaysa ka. Yan no. Hangin no. Lami, bitaw kayo siya ba eh? Oo, na. Pwede kay bunga. Lisa dyan yung tanaw niya. Nyawata na ka. Pwede na ka. Hanggang tingin na lang tayo dito. Siya hanggang tingin na lang po. Sabi nag-ulan, no? Kanidyong ulan makakon sa to ba? Makapahunong. Pero ang ulan ba ya? Blessing ba yung ulan? Oh. Blessing eh. So yan, ikaw sa bata. Sabi nagimahal ni mo siya. Uy, ar. Ha? Itong bato lang yan? Ano ha? Tambukon man daw. Bato. Tambukon man lang yabi. Ano di kaya to? Ano ka kay tubo? Si Ren. Tambukan nun si Ren. Si Yen ba Yen? Yen. Oh, standby. Nangita kagaway. Ulan na nga ron nga ni ba? Mas kuha ni noon. Kasi medyo ni mo. Economics. Juan, kanang gasta din na siya sa kuan, ekonomiya sa bansa. Ah, kung sa history ka, why? Pilipinas. Kuan. History. Oh. Kinsay bayani sa Bayani na, kuan naman, ha? kinsay bayani sa Pilipinas. Ikaw daw, yung isa bayani. Silong. Alia. Isa na, isa ML. 21. 21. Asa ka na? Ha? 21. Wala na mag-40 yan. Mag-40 gawin mo. Ira, 40! Kasi oras? Kasi oras? 3:10. May dalat mo. Ano, ang gula. Ano man na, basta kuan. Mga content sa tong viewers ba? Wax out. Mga viewers na to. Waxing. In, out, out. Out, in. Dusipin lang, dusipin. Hi daw sa mga angulers. Kaya nga like. Bitaw, ay bitaw. Kuan bitaw. Nasa kayo ito. Hi. This is the year 7. Tugon mo tayo lang. Ha? Katugon no? Di man, kan man yung lifestyle may nato diri mga tambay o. Saan man nato wala tay kuan. Ano sa udang ano pandem na. Bata eh. Commercial. Nga no?
Asa dapat yung tukuran? Kaya na ako tukudan no, pa nakuha lang ng gambutan niya. Ayun na. Pikon din mong kuan, rambutan. Mga nuk. Lami dito ang lami mahal ang sinunod na dito. Wa mangin ni bunga. Wa gyapon dagando. Wala rin ni bunga. Awa ka kita. Ang Wala. mata lapos-lapos. Ngang lapos-lapos man. Ay, naman sinay persinto si Lula dra ka. Nguan ka. Magbayad ka. Bayad lang ka, gamay lang. ikaw mo kuha. Ay, pwede po kanang tayo nang mukuha ka. Tagaan mo sila niya. Napugay mo ha. Bahin ba? Okay, sariling bahin ba? Dili man makuha man kung kakuha ka. Unsa? Oo, naman ako. Ano yun? Grabe po doy. Ano na? Makasayang ba? Dahil ikaw magkuha sila yung mga Eh, nga, dapat tagaan po ni mong tagiya pila gud na. oh, tagaan mo subo. Oh. Ah, undang na wala na. Stress na ba? Na-stress. Na 15 na. So guys, namingway mo yan kay ulan. Ano na? Unsa man? Unsa may resulta ron? Anong nagulan man? Wala, naghilak ang adlaw. Diba? Kainom. Ang gilak. Yan siya day. Wala nagilak siya. Wala naghilak. Ano? Nasa ito balain. Gay. Pero kung ikaw mo puli. Okay mo po lang, tubog siya. Inom din, inom dito. Mag-inom lang naman. Dito nga gabi, bubog ka. Go friend. Hello friend. O friend na. Pero kami nga pong ulan ba eh. Manang labi nag-init kaya ang panahon. Maligo na ulan. Kasi ram-ram itong paunahon. Kamuga, ano pang laman? Ano pang daw may sibilyan? Tiday ka maligo ram. Unya na lagi, pagmundang ang ulan. Ya, tadaw. Ulan sa ulan, hindi pwede na ulan. Pwede, wag ka maligo no. Mahalagoan ang ulanan ka. Ah, pwede dahil na yun. Okay. Akaw sa ulan. Saan sa ikaw ka? Nasa ko ito. La. Naol. Oh. Naulan ang hin. Paligis yung tawa.